It was at this moment that he knew. Why are you running? Huwag mong subukan. Ginagawa mo. Why are you running? Why are you running? Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with names. I'm watching these bodies bounce. Shorty, you tan, the rubber band, come on for the 100 pound. All of this talk, but don't run them out. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving, all I really wanna know. When we leaving, all I really need to know. Kawat yung motor kabuang ninyo ha? Uy! Boss! Ano sa mga boss? Ano nilayat mga boss? Asa na ko boss sa bukatan ako ni boss bukat ni humay ang gida boss. Dalhon ako ni dayugan boss akong pagaling. Naong sa mga boss. Tala boss. Tala boss.
Kay magpagaling kong bayugan boss, unsa naman gano'n? Nga. Wala boss ay wala. Pag-asara mi boss. Pag-asara lagi mi boss. Boss, pag-asara mi boss. Boss, pag-asara mi boss. Boss, nagkuha na mi boss. Humay boss. Alasara mi humay bagay magpagaling mi bayugan. Dili boss, oy, nagkuha na mi boss. Boss, asa boss ha? Nagkuha na mi boss, humay boss. Sinsa gid kayo boss, nagkuha na mi humay boss. Nagkuha na mi ay, boss. Prank na dito boss, prank na to boss. Tara mo kamera boss, to boss ay. Tapa mo isang kamera oh. Gwapong tao to na, gwapong tao boss oh. Boss tara boss. Dili boss, tara kamera lagi boss. Pasensya ko kayo boss. Ginagawa mo? Tap! Boss, tao sa mga boss nga. Mag-aasar ka boss, nilabay ang motor boss oh. Nilabay ang motor ba, magpagaling ko sa bayugan. Ano man ninyo ang trabaho ninyo? Boss, ay motor boss, akong gipara na ang motor. Tarong mo dira. Nag-aasar ba ako boss? Kaminos mo sa buwa. Nag-aasar ba ako boss, nag-aasar ba ako? Tarungan ninyo. Tawa lang kung bugat na kaya akong lala boss. Awan ang motor ko na auto. Igor ako nakalasa boss. Igor na ako nakalasa boss, kung magpagaling ko. Sa bayugan, bugat kaya akong lala oh. Pagkamuhala boss. Igor na kasi, ako ikarga kayo boss na oh. Karga na kina ko na boss. Ay, pagkamuhala boss. Tarong mo dira. Boss, nagkuha na may boss. Tawag yung motor kabuang ninyo ha? Oh shit, here we go again. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you 10, the rubber